It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang hirap mag-move on. Hi DJ Rocky. Sana mabasa mo tong storya ng buhay ko. At sana kapulutan ito ng aral. Itago mo ko sa pangalang May, taga Bohol. Ang hirap tanggapin ng mga nangyari sa buhay ko. Until now, ang sakit-sakit pa rin. This is my secret file. Ako yung klase ng taong mataas ang pangarap. Nangangarap na makaahon sa kahirapan. Nag-working student ako simula elementary. Kahit malayo sa pamilya, tiniis ko lahat. Nung high school, hindi ko naranasan yung mag-enjoy sa buhay. Focus lang ako sa pagpupursige ko na makatapos ng pag-aaral. Nagkaka-love life ako pero hindi naman ganoon kaseryoso. Noon pa man, pinangarap ko ng maging isang guro. Kaya lang, may mga nagsasabi sa akin noon na hindi ko raw matutupad yun dahil mahirap lang ako. 9 kaming magkakapatid at ako ang pangatlo. Pangingisda at pagtatanim lang ng seaweeds ang ikinabubuhay namin. Kahit sarili ko ngang pamilya, pinagsabihan ako ng, ang taas ng pangarap mo, paano mo maaabot yun? Ambisyosa ka. Pero kahit anong sakit ng mga salita ang binabato nila sa akin, iiyak lang ako. Hindi ako susuko. Basta, ang sandigan ko, si Lord. Magdarasal ako ng taimtim sa Panginoon na naway bigyan niya pa ako ng lakas para tapusin o maabot ko ang mga pangarap ko. At hindi nga ako nabigo sa pagdarasal ko. Nakapagtapos ako ng pag-aaral sa isang university sa Cebu. I took education kasi yun nga ang pangarap ko maging isang guro. Natiis ko lahat ng hirap. Ganon siguro talaga na pag may gusto kang matupad, umaangkin, umaabot, titiisin mo ang lahat. Ang saya-saya ko nun. Pumunta ang mga magulang ko nung graduation day ko. First time ng papa ko na makapunta sa ganung lugar. Nagpicture kami kasama ang mga kapatid ko. Binaliwala ko na lang lahat ng mga masakit na salitang narinig ko sa kanila noon. Bahala na, basta masaya akong nakita ko ang mga magulang kong masaya. First anak nila ang nakagraduate ng kolehiyo. Sabi pa ng papa ko, ang laki naman ng school mo, nak, parang hotel ang dating. Hindi ko makakalimutan yung impression na yun ni Papa. Hindi ko rin makakalimutan na si Papa lang yung nakaintindi sa akin. Isang araw, sinabi sa akin ni Papa na, pasensya na anak ha. Alam kong responsibilidad naming mga magulang mo ang pag-aaral mo pero tiniis mo lahat. Ang sakit sa pakiramdam na narinig ko yun mula sa papa ko. Pero, okay lang. Ang mahalaga, masaya kami. At natiis kong lahat ng yun. Para rin naman sa kanila. Pagkatapos ng graduation ko, hindi pa rin ako umalis sa bahay ng nagpapaaral sa akin. Ang bait kasi nila sa akin, kaya nasabi ko sa sarili ko na may instrumento talaga ang Diyos na ibinibigay para matupad ang mga pangarap ko. Fast forward, nag-take ako ng LET or Licensure Examination for Teachers at NAPOLCOM exam para may option daw just in case hindi ako makapasa. At grabe, ang bait ng Diyos sa akin. Nakapasa ako sa 2 exam. Ang saya-saya ko. Yung walang mapaglagyan ng saya. Yung naiiyak na lang ako sa sobrang saya. Kaya ayun, maraming offer na trabaho.
Inoferan ako ng amo ko sa hospital na pinagtatrabahuhan niya kasi mataas ang posisyon niya doon. CEO siya. May bakante raw na posisyon. Hindi ko rin kaya. Kasi gusto ko, makapagtrabaho ako doon sa kung ano man yung linya ng natapos ko. Tinawagan din ako ng tito ko na mag-apply sa PNP kasi malaki raw ang sweldo. Pwede rin naman daw ako magturo kahit pulis na ako. Kaso labag sa kalooban ng mga magulang ko. Especially sa mga taong nagpapaaral sa akin. Kaya nakinig ako sa kanila. Humingi ako ng sign sa itaas. Ang daming opportunities. Ang lakas ko nga kay Lord. Pinili ko ang tawag ng puso ko. Yun ay ang magturo. Tinawagan ako ng principal sa lugar namin. At ang sabi, nangangailangan sila ng guro. Kakabukas lang kasi ng high school sa lugar namin. Oo, year 2017, tsaka palang nagkaroon ng high school sa lugar namin. Ganun kahirap. Kaya ayun, siguro, plano na rin ng itaas na makauwi ako sa amin. Kasi ang hirap naman talagang malayo sa pamilya. So, dahil sa pagkalayo ko sa pamilya ko, hindi ko nga nasusubaybayan kung anong nangyayari sa kanila. At yung papa ko pala, napansin ko, sa mga larawan, may kakaiba. Tumaba. Sabi ni mama. Palagi daw sumasakit yung tiyan sa may bandang ibabang parte. Hinihimas lang daw ni mama yung tiyan ni papa para mawala. Tapos sabi nila, panuhot. Yun yung term nila sa amin. Hindi ko lang alam kung paano sa Tagalog. So, sa panahong lumilipas, pumapayat siya. Palagi na rin niyang iniinda yung sakit niya sa tiyan. Kaya nag-decide kaming ipatingin siya sa doktor. Nirekomenda na magpa-ultrasound si Papa para mabigyan ng gamot. Nung time na yun, nag-a-apply pa ako for national teacher. Kasi LGU paid pa ako sa time na yun. At nagpa-process ng mga requirement for ranking. Then, nagkulang ako ng NCII certificate kaya kailangan ko talagang madalian na pag-aaral para makakuha ako noon at makaabot sa deadline. Kaya nag-decide akong bumalik sa Cebu para doon makakuha. Si mama na lang ang kasama ni Papa sa ultrasound schedule niya. Nung nasa Cebu na ako, lagi kong kinokontak si mama para mangumusta sa kalagayan ni Papa. May ilang araw na hindi nagre-reply si mama sa mga text ko, sa tawag ko. Nasa boarding house ng ate ako noon nagstay kasi malapit lang yung school ko sa kanila. Sabi ng ate ko, kontakin si mama, baka ano nang nangyari kay papa. O ano nang resulta ng ultrasound niya. Sobrang nag-aalala na kami ng ate ko. Lumipas ang 4 na araw, finally. Sinagot na rin ni mama ang tawag ko. Ang dami kong tanong. O ma, kumusta na kayo dyan? Kumusta si papa? Anong resulta ng ultrasound? Binigyan na ba siya ng gamot? Hindi ko na nga narinig yung sagot ni mama that time eh. Narinig ko na lang siyang humihikbi. Ma, anong nangyari? Kumusta si papa? At sumagot si mama ng, okay lang naman ang papa niyo, Day. Sabi ni Doc, may taning na yung buhay ni papa niyo. 3 to 6 months na lang daw. Malignant pala yung sakit ng papa niyo. Cirrhosis of the liver. Para ako nabingi sa narinig ko. Ang sakit-sakit, parang binagsakan ako ng langit at lupa. Iyak ng ate ko. Akala ko okay na lahat. Akala ko may bibigay ko na ang maluwag kong buhay, pangarap para sa papa ko. Kasi never niyang na-experience yun eh, yung kaluwagan sa buhay. Sa time na yun, tinapos ko yung schooling ko for NCII. Dali-dali ako umuwi sa amin. Ang hirap. Yung alam mo may taning na yung buhay ng taong mahal mo. Pinilit kong magpakatatag. Gumawa ko ng paraan. Di ko inisip yung sinabi ng doktor na may 3 to 6 months na lang ang buhay ni Papa. Naganap kami ng milagro. Naganap kami ng herbal. Binilhan namin siya ng supplement. Kahit mahal. Kinaya namin yun. Basta palagi ako nagdarasal sa taas na bigyan niya pa ng mahabang buhay si Papa para makabawi ako kasi hindi pa ako nakakabawi. Hindi ko pa kaya. Hindi pa namin kaya. Makaraan ng ilang araw,
Tuloy pa rin ang buhay. Nagtrabaho ako para makatulong sa gastusin. May mga gamot na minemaintain si Papa, yung papawala ng sakit o yung pain reliever niya. Hindi ako nagpakita ng kahit anong kahinaan sa Papa ko. Palagi ko siyang pinapasaya. Hanggang sa dumating yung birthday ni Papa, March 10, 2018 noon. Nakauwi ang mga kapatid ko from Cebu. Yun kasi ang wish niya, yung magsama-sama kami. Hindi alam ni Papa yung findings ng doktor sa kanya. Wala siyang kaalam-alam. Kaya hindi kami nagpapalata. Masaya lang kami sa birthday niya. Kita namin sa mga mata niya yung saya niya. Sabi niya, pwede na akong kunin. Kasi na-experience ko na yung ganito. First time niyang magkaroon ng cake sa birthday. May tarpaulin, may balloons, at maraming pagkain. Pinaghandaan ko talaga yun. Na matupad man lang yung kahilingan niya. Isang buwan nang lumipas, eksakto. 3 buwan simula nung nalaman namin na may sakit siya. Nanghina siya. Kasi raw nakakain siya ng pinagbabawal na pagkain. Maraming pinagbabawal na pagkain sa kanya. Lalo siyang pumayat. Sabi ko sa kanya, papunta na tayo ng ospital. Sabi niya, wag na anak, gastos lang. Tapos hindi rin naman ako gagaling doon. Lalo lang ako magkakasakit doon. Tapos wala pa tayong pera pambayad. Kaya simula sa araw na nanghina siya, hindi na ako umalis sa tabi niya. Si Mama naman patuloy lang sa negosyo namin kasi wala na kaming ibang source of income. Maliit lang ang sahod ko at ganun din sa kapatid ko. Kaya ako na lang ang nagbabantay sa Papa ko. Pinapainom ko siya ng gamot, inoobserbahan ko siya. Palagi ako nagdarasal na sana magkaroon ng milagro. Ang sakit lang. Unti-unti siyang nawawalan ng mga senses. First day sa pagbabantay ko sa kanya, lalo siyang nanghina. Hindi siya makaabot sa banyo. Palagi kong sinasabi sa kanya na papagaling ka. Mamamasyal pa tayo sa iba't ibang lugar dito sa Bohol. Kasi isa yun sa mga wish niya eh. Tapos ngingiti lang siya. Tatango lang siya. Palagi siyang sinusumpong ng sakit niya. Kailangan ko pang akayin sa pagtulog at dapat komportable siya. Hindi na siya nakakahigang matulog kundi nakaupo, lying on my shoulder, na may maraming unan. Kasi palagi siyang nakakaramdam ng sakit. Hanggang sa natapos yung unang araw na yun, ikalawang araw, may sinabi siya sa akin, Nak, kunin mo yung flashlight sa ilalim ng higaan ko. Sabi ko, pa, sira na yun, aanuhin mo ba? Sabi niya, kunin mo na lang. Huwag ka ng maraming tanong. Kinuha ko naman, sabi niya i-open ko. Pagbukas ko pera. May pera sa lagayan ng battery ng flashlight. Sabi ko, pa, anong gagawin ko sa pera? Bakit may pera dito? Sagot naman niya, Nak, alam kong hindi na ako magtatagal. Ang pera na yan ay ipambayad mo sa kahoy na gagawin para sa kabaong ko. Hindi ko na halos mabuka yung bibig ko nung time na yun. Ang sakit-sakit. Tuloy pa niya, kung gusto mong makabawi sa akin, ibigay mo na lang sa mga kapatid mo. Huwag na huwag mong hahayaan na hindi makatapos ng pag-aaral ang mga nakababata mong kapatid. Alagaan yung mama niyo ha. Magtulong-tulungan kayo. Masaya ako sa narating mo, Nak. Handa na ako sa mangyayari sa akin, Nak. Kampante na ako. Dahil alam kong hinding-hindi mo pababayaan ang pamilya natin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa oras na yon. Iyak lang ako ng iyak. Ang dami niyang habilin sa akin. Sagot ko pa, di ba gusto mo pang makita yung mga apo ninyo galing sa amin ni ate? At doon na ako napahugulgol. Umaabot pa ng 6 na araw ang paglaban ni Papa hanggang sa wala na. Wala nang pinakamamahal kong Papa. Ang taong nakaintindi at sumuporta sa akin. Ang sakit. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula.
Pero nagpapakatatag ako, palagi kong iniisip yung habilin sa akin ni Papa. It's been 2 years pero ang sakit pa rin. Hindi ko pa rin matanggap na wala na. Wala na ang Papa ko. Sa ngayon, isa na akong guro. National paid na. Medyo malaki-laki na rin ang sahod. Tinutulungan ko ang mama ko sa mga gastusin sa bahay. At unti-unti kong tinutupad ang pangarap ni Papa. Kaya pa kung naririnig mo man to, mahal na mahal po kita. Thank you sa lahat. Ikaw yung dahilan kung bakit strong pa rin ang anak mo. Alam ko rin na kahit hindi mo masabi na mahal mo kami, damang-dama namin yun. Sa actions mo, love na love ka namin pa. Patuloy niyo kaming gabayan, ha? Kaya sa mga tagapakinig dyan, pahalagahan ninyo yung mga panahong nandyan pa yung mga magulang ninyo. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan sila nabubuhay dito sa mundo. At sa mga nangangarap dyan, na same sa situation namin, tuloy lang ang buhay. Never give up. Everything happens for a reason. Ika nga nila. Dapat hindi kayo mawalan ng tiwala sa poong may kapal. Prayer is the best weapon. Hanggang dito na lamang po, DJ. Maraming salamat. Muli, ako si May. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.